Hello guys, nandito na tayo ngayon sa video na ginawa ko. Ang subject nga natin ngayon is regarding sa training balance scale. So, ito yung isa sa pinakamahiwagang phenomena. Ito yung training balance scale na kung saan is hindi talaga naituro sa akin noon since I was elementary, high school, and college. Halos hindi ko rin matanggap nung una. Papasok doon si Teachability Index regarding dito sa training balance scale. So anyway, let's start. Si training balance scale po is may dalawa ding variable. Ang una-una po is sinatawag na how at ang isa naman ay sinatawag na why. So si how is paano. Paano kasi or si how is consist of strategy, tactics, plans, what you do, yung mga ginagawa mo, etc. It's more on actions. Yun po si how. Kung paano siya gawin. Yung isa naman ay tinatawag na why. So si why po, doon naman po papasok yung goals, yung dreams, attitude, motivation, energy, or yung sa law of attraction na vibration. Yun si why. So ngayon, ano ba ang relate nito sa law of attraction? Ganito po yun. Si how and why, ever since na nag-aaral tayo, ito palagi yung tinuturo. Yung how tsaka yung why. Bakit mo siya ginagawa? Why, di ba? You think about your dreams. And then, next is, paano mo siya gagawin? You have to take plans. Kailangan mo mag-create ng plano sa buhay. You have to set goals. You have to put time frame na kailangan ma-achieve mo siya within 2 weeks, 3 weeks, or 1 month, 2 months. Yan. So yun po, yung itinitraining sa atin. Kahit sa ibang training, ganoon din po. Itong ituturo ko sa inyo is something na hindi itinuturo ng ibang mga trainer. So si training balance scale po, maaaring hindi nyo agad siya matanggap. So ano po ba ito? Si training balance scale po kasi, kung magpo-focus kayo sa dalawa, sa paano at why, doon ka lang magpo-focus sa why. 99%, kung hindi 99%, 100%. Doon ka lang sa why magpo-focus. Hindi mo kailangang isipin ang paano o yung how. Hala, bakit? Ba't ganun? Naturo pa naman sa atin. Di ba naisipin natin palagi kung paanong gawin, isiset siya, kailangan may time frame, kailangan magpursige ka, i-push mo sarili mo, kailangan marating mo to. Kung magsiset ka ng why mo, bakit mo siya ginagawa, kailangan alam mo rin kung paano mo siya gagawin. Pero ngayon sinasabi ko dito, mag-focus ka lang sa why, sa goals, sa dreams, sa motivation, sa attitude, sa energy, sa vibration. Paano yung paano? Ba't hindi mo kailangang isipin yun? Yun, di ba? So what is your willingness to learn? Ang willingness to accept change. In a scale of 1 to 10. So papaliwanag ko sa inyo yung bawat isa. So ganito po yun. Pag kayo po kasi ay nag-focus doon sa tinatawag na why, sa goal nyo, sa dreams nyo, if you're going to use the law of attraction, kung paano siya gawin is totally unnecessary. Hindi nyo kailangang isipin yun. Isipin nyo lang muna yung why. Bakit gusto nyo siyang marating? I-imagine nyo siya, gagamitin nyo yung isipan nyo. Para sa mga law of attraction practitioner, ito po yung isa sa mga missing link. Law of attraction po kasi, may tinatawag na mga blocks, di ba? Blockages. Aware na po ba tayo sa mga blockages? Yung mga fear, may doubt, worry, at kung ano na pang negative. Yun po yung mga blockages natin, di ba? Mga boredom, etc. Ano ang relate nito sa paano tsaka sa why? Ito po yun. Pag meron ka kasing goal na gustong gawin, na gustong marating, kung gusto mong maging successful, gusto mong mag-business, pero hindi mo alam kung paano siya gagawin, pumasok si paano, di ba? Wala gagawin. Kasi, papasok na si doubt, si worry, fear. Hindi mo na siya mamamanifest dahil nga meron ka ng mga negative energy na umiikot sa katawan mo. Pero pag inisip mo lang ang why, yung goal mo, yung dream mo, wala kang pakialam sa sasabihin ng iba, wala kang pakialam sa mga mangyayari, basta nakafocus ka lang straight
doon sa goal at sa why mo. Kahit sinong successful na tao, yung talagang alam ito. Nagulat nga ako nung sinabi nila na hindi namin talaga iniisip yung paano. Hindi talaga namin alam. We just do it. Ginawa lang namin. Inisip namin yung goal namin. Ito yung gusto kong marating. Alam ko yung pupuntahan ko. Alam ko kung anong gagawin ko. Bakit ganon? Kasi once you set a goal, a why, ang how itself ay kusang pupunta sa'yo. Bibigyan ka ng mga tao, bibigyan ka ng sitwasyon, bibigyan ka ng mga challenges, iba-iba, para marating mo yung goal mo. Dire-diretso. Pero kung ginamitan mo agad ng paano, inuna mo agad yung paano kung wala kang natapos? Paano kung wala kang narating? Paano pagsabihan ka na, gusto mo palang kumita ng 100,000 pesos, pero paano mo siya gagawin? Wala na, papasok na yung duda sa'yo. Oo nga no, wala naman akong natapos, wala naman akong alam. Paano yun? Doon po pumapasok yung mga doubt, fear, worried, etc. Pero pag nag-focus ka lang sa why mo, bakit gusto mo siyang marating, why, goal, motivation, yung attitude, yung right attitude, right thinking, wala kang pakialam sa sasabihin nila. Kahit ano man ang tanungin nila, kahit gaano kanila i-down, you don't even care. Kasi 5 to 6 months, 1 year, etc., you don't have to care anyway. Sa date and time, kung kailan darating yan. Dahil you have intense focus doon sa goal na gusto mong marating. So yun po, si Law of Attraction po kasi, ito yung strange phenomena na halos hindi ko rin matanggap nung una dahil naituro sa akin na kailangan ko mag-set ng date, mag-set ng time, kung kailan ko mararating yung goal na gusto kong marating sa buhay. Ngunit si Law of Attraction kasi, hindi mo naman alam kung kailan yung right time, right moment, your right feeling na karapat-dapat mo nang tanggapin yung hinihiling mo sa buhay mo. Inaamin ko sa sarili ko, I'm not that smart enough para malaman ko yung future na maaring mangyari sa akin. Because yung future is constantly changing. Paiba-iba. I'm telling you, sa dami ng plano na ginawa ko sa buhay ko para makuha ko yung isang bagay, ni isa, walang dumiretso na yun nga ang dapat kong daanan. Nag-iiba-iba. Kaya nung nag-focus na ako sa goal ko, sa why ko, alam mo yun, parang binigyan ako ng iba't ibang klaseng tao, sitwasyon, para makarating ako kung nasaan ako ngayon. Kaya yung subukan, itanong, sa sarili nyo, tanong nyo, yung mga, ngayon po, yung nanonood ng video ito, ng Law of Attraction, I am sure na kayo ay nakafocus sa goals and dreams nyo. And you're happy with it. Nung na-achieve nyo siya, isipin nyo anong ginawa nyo. Imagine niyo kung yung talagang on plan, 100% accurately lahat nangyari. Specifically, kung yun ba talaga ang nangyari. Well, basically, I'm telling you, it's based on the feeling. Nag-iiba-iba talaga siya. So, you cannot set time and goal kung kailan mo mararating yung goals mo. Kasi pag nag-set ka ng goal, it will depends talaga kung gaano kalakas yung vibration na sinesend out mo. Kung mahina ang send out ng vibrations mo, maaaring matagal yung pagdating ng goals mo or yung minamanifest mo. Pero kung malakas yung vibrations mo, sometimes mas maagang dumarating. So, yun po si Law of Attraction. Bibigyan ko kayo ng halimbawa tungkol dito sa how and why. Bibigyan ko kayo ng halimbawa tungkol dito sa how and why. So, dito po kasi sa company ko, sa pinagtatrabahuhan ko, pumasok ako dito, there's a lot of challenges, situation, and opportunity na nangyari. Meron silang challenge about they have to pay 360,000 pesos. So, hindi ko na babanggitin kung ano talaga siya. So, may naniningil. Sabi ko, ba't ganito to?
no? Ano kaya yung naging root cause nito? Pumasok si paano, di ba? Ngayon, sabi ko, hindi yun tamang thinking. Ang tamang thinking is, sige, aayusin ko to. Maayos ko to. Okay? So, nung pumasok ako sa company na to, halos lahat ng mga taong nagtatrabaho is worried, may fear, natatakot baka magkanimandahan, etc. So, yun yung mga nangyayari. Ang iniisip ko naman, aayusin ko to. Both side. Company and yung naniningil. So, siyempre, nung inisip ko na aayusin ko to, maayos ko to, I have confident, right attitude, right thinking, dun na, pumitik yung isipan ko. Mag-search ka muna sa internet. Kusang pumasok. Pangalawa, yun na naman, iba na naman. Pumunta ka dun sa location mismo ng pinag-ayusan ng mga dokumento. Alamin mo yung totoong presyo. Ganon. Sunod-sunod, nagkumpulan na kung paano. Sunod-sunod, search. Kinausap ko rin yung naniningil, kinakausap ko siya, ano nangyari, ganyan, ganon, yun. Hanggang sa nag-meeting na kami lahat. Nag-meeting na kami lahat, usap-usap, hanggang sa nadig ko, nahukay ko yung pinaka-root cause. Hanggang sa yun na. Wala na kaming binayaran. At yung pala, ang may issue is yung naniningil. Di ko na po babanggitin kung ano. But, my point is, na-solve ang problem. Because I think, inisip ko, kaya ko to, maayos ko to. That's the goal. And I only think about the why. Hindi ko inisip kung paano. Kasi yung mga dati, paano kayang maayos to? Paano ko to? Basta kami, mga abogado, demandaan. Ganun lang yun eh. Paano natin ayusin to? Hala! Naniningil naman siya ng ganito eh. Hindi naman na... Yun. So, there's a fear. There's a doubt. There's a worried sa mga taong nagtatrabaho dito noon. Which is hindi nila alam ito. Yung tinuturo ko dito is hindi lang po para sa law of attraction. Also, in your personal life, pwede nyo rin gamitin. Sa buhay nyo, sa family nyo, sa girlfriend, asawa, anak, etc. Trabaho, kahit saan, pwede nyo gamitin. So yan po si how and why. You don't have to care about the how. 100% mag-focus ka lang sa why. Kung bakit gusto mo siyang marating. So yan po. Ito po yung pangatlo kong video na tinatawag na Training Balance Scale. So para po sa mga taong hindi pa napapanood yung first vlog ko, panoorin nyo lang po yung tinatawag na foundation. At para din po sa mga taong hindi pa napapanood yung pangalawa kong video vlog na tinitled ko na Teachability Index, panoorin nyo lang po. I hope nakatulong sa inyo ang video na ito. Kapag nakatulong po, huwag nyo lang pong kalimutan mag-subscribe, syempre mag-like, at syempre share nyo rin po sa mga taong same like-minded nyo po. Pwede rin po share syempre sa mga kamag-anak nyo or kung sinong gusto nyong magising sa pinag-aaralan nating tinatawag na Law of Attraction. So, yun lang po. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Abangan nyo po, next Friday ulit. Ang title po ng next video natin ay tinatawag na 4 steps para maging automatic ka sa Law of Attraction. Okay? Maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Thank you.